bago siya mahuli. Ginagamit ko po yan, pampasipag po. Pampapogi. Ikaw na ang pinaka-gwapo na binat. Pwede po ni Faith. Naman say mo na. Recorded to. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Sup mga demo friends? Yes. So, have you ever heard about this guy who uses the word ginagawa mo? Gusto mo rin ba malaman kung sinong behind that sound? Hey, Phineas. Hey, Isabella. Ginagawa mo. Putang ina mo. Ginagawa mo. Ayun na nga. So, tungkol to sa dalawang college or high school students na magkakating sana ng school. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ginagawa mo. Ay, putang ina mo, ginagawa mo. Ay, pare. May cellphone, ay. May cellphone. Oh, Simonyo ka. gago, paano ako nito? Pare, pera muna akong damit sa inyo. Tangina ka yung cellphone, nabasa. Oh, ayun. Pare, pera muna akong damit sa inyo, pare. May pinagagawa mo. Naka-video ka, pare. Ano yung pinagagawa mo? Pare, pare mo sa inyo sandali, pare. Kuha itong damit. Sige ka, pare. Damit, gago, ang baw-baw. Tangin talaga na rin. May pinagagawa mo. Pare, hindi lang, pare. Pare, sandali. Kabang tayo sa inyo. Oh. Ayun naman, pare. Ano ba naman? Eri nga, ibag mo akong hawakan, basa ka putang. Yawa mo na rin cellphone. Muna ka pati cellphone mo, nabasa. Upal ka talaga. Gago ka kasi, sabi ko sa'yo, huwag na tayo umumber. Putang ina. Hindi lahat ng pagkakamali masama. Dahil gaya niyan, dahil sa mistake na nagawa nila, meron silang magandang naidulot. Yun yung paggamit natin ng sound effect na ginagawa mo. Pare.